Ayan. Okay, magsimula na tayo si Enzo. Ngayon lang uli nakalabas. Okay, thank you very much for attending our event for today. So, sa mga ano, excited at inaabangan yung event namin, marami kayo matutunan for today, and then sa mga matatagal na rin, marami mga updates sa konti ng dag, especially sa bandang dulo na part. So, ginawa ko itong ano, itong seminar na ito, nag-start ako around, ano lang, mga 2008-2009. Sineshare ko lang sa mga ano, group of friends ko, and then eventually may mga tao rin na friends din nila, nagkaroon ng interest na matutunan ko no to. Tapos until na ano siya, naging small community, then ngayon 2015 na, tuloy pa din, and then ang kagandahan, mas marami mga tao na natututo and natatouch regarding sa ano ito, matututunan niyo. Ang advice ko lang, dapat ano, marami kayong water, dehydrated kayo. Dahil marami kayong magagawing pag-iisip-isip mamaya. Nasubukan mo na mag-solve ng ano, mahirap na complicated mathematical problem. Diyan sa makitulo mo. Times 10 mo mamaya. Okay. Sinasabi ko na kasi yung iba, pagdating ng break, dahil sobrang sakit ng ulo, umuwi. Okay? Ayan, yung si Jex dati, gano'n. Kabrik, nasa na yun? Makita ulo, hindi na bumalik. Okay. So, once year lang namin ito ginagawa, magtikpang hindi matuloy this year dahil sa busy. Last year, hindi namin nagawa ng big event siya. Maliit na event lang sa Intramuros. Pero ang kagandahan nun, kasi marami pa rin nag-aanap. 3 days lang namin itong in-organize, actually 2 days lang. Tapos, meron pa rin mga ano, interested talagang matutunan ko na ito. So, ganun. Gawin nyo lang, mag-relax na kayo dyan, makinig kayo mabuti. Okay? Yan. E, parang yung mga videos kanina? Yes. Yan, so makapag-skip na ako. So, yung matutunan nyo for today is for educational and entertainment purposes only. Okay? So, ito po ay hindi sariling ideas ko, kundi kinolekta ko lang yung mga ideas sa labas and then pinader ko siya for the layman to understand it ano, easier. Kasi mamaya meron kayong mga marunig na, alam mo yun, nakaparad na ba kayo na ano, parang TV Patrol o kaya Showtime, di ba may disclaimer sila na yung ano may joke na sasabihin nila ano, entertainer doesn't reflect yung sa station eh. So parang ganun. Okay? So, you've been warned. So, just imagine na itong i-share ko sa inyo ngayon is parang ano lang. Parang siyang sine. Alam niyo yung sine? Yes. Okay. Nakaparad na kayo ng sine? Yes. So, just like a movie, maraming nag-aabang and ang movie, merong beginning, merong middle, saka merong ending. So, matututunan nyo mamaya kung ano yung mga parts ng movie na yun. Remember, our mind works like a parachute. It doesn't work when it's closed, correct? That's why kapag merong mga bagong ideas na natututunan ka kapag close yung mind mo, hindi siya nag-work. Or just like kung meron ka mga bagong advice na natutunan kapag hindi open yung mind mo just like a parachute, hindi rin nag-work siya. So, I want you for today to set aside kung ano man yung mga iniisip mo sa work mo, sa business mo, sa school, sa family, sa kung meron ka mga problems, set aside mo muna siya for a moment. Kung mamaya lang din naman. Tapos kung gusto mo siya balikan uli, okay, kung meron kang problema, balikan mo uli mamaya para magka-problema ka uli. Okay, set aside mo lang muna siya for today. Kasi Sabado ngayon, usually walang ginagawa mga tao for pag Saturday, di ba? Kanina nga, bakit kami sa elevator, sabi nung isang Rotarian dito, maganda daw yung ginagawa natin dahil nga. Yan, tinanong ko ano yung event, sabi namin, percent development. Hindi nga lang alam gano'ng kalalim. Okay. So, natanong nyo naman sa sarili yan, yung what is the meaning of life? Yes. Nasubukan nyo na tanong yun? Yes.
nung bata ako lagi tinatanong yan eh. Una kong tinanong yung father ko, kasi yung isa kong lola nung namatay, yung pinsan nung mother ng father ko. Tapos lahat sila umiyak, sabi ko, bakit ba ginagawa pa tayo ni God kung mamamatay natin tayo? Nasasaktan pa tayo? E di, huwag na lang, para di ba, forever lang tayo sa heaven. Sabi sa akin ng father ko, hindi ko rin alam eh. So, from then on, napansin ko na yung mga kasama ko pala sa bahay, hindi nila alam lahat ng sagot sa buhay. So, hindi alam lahat ng kasama mo sa bahay, parents mo, lola mo, teachers mo, friends mo, mga sagot lahat sa buhay. That's why marami kang mga tututunan or na-encounter ng persons along the way na doon ka natututo. Tinanong yung sarili yan, why are we here? Lalo na nung nakapanood ako ng Ancient Alien. Alam niya yung Ancient Alien? Yes. Sabi ko, ano yung mga ganun pala? So, tinanong ko sa sarili ko dati ito, why are we here? Kasi kung ang purpose lang ba ng buhay is pagbata ka, alaga ka ng parents mo, pag lumaki ka, graduate ka sa school, tapos trabaho, pamilya, and then palaki mo, anak mo, then mamatay ka. Kinesyon ko dati, sabi ko, ganun ba talaga yung buhay natin or meron pang something deeper dito sa ginagawa natin sa mundo. And unfortunately, tinatanong ko rin sa mga mas ahead sa akin to, hindi rin nila masagot. Kasi so sobrang busy nila sa buhay nila, lagi nang sinasabi is, life happened to me, so sobrang busy, hindi na nila inalam pa kung ano ba yung kailangan gawin sa buhay. Diba? So, akala kasi ng mga tao, nagre-reform na sila sa buhay nila, sa business, sa work, sa family, and hindi pa nakikita yung outside na buhay beyond that. Okay. Naalala ko dati, akala ko yung okay na sa Pilipinas, ganyan, until na naka-encounter ko mga friends ko na foreigner, na iba pala yung, ano nila, kultura. Na-experience din yung ganun? Okay, nagpunta ka sa ibang bansa, tapos pagdating doon, yung mga tao, iba rin yung ano nila, culture. Okay? So, yung mga ganun klaseng questions na compound na nag-compound na compound sa akin noon, to the point na ako na mismo nag-research on my own kung paano ba, I mean, dapat mabuhay dito sa mundong ibabaw. Okay? So, ang title ng program natin for today is The Myth or Your Guide to Modern Day Transformation. And ito yung ano, isa sa mga ano, requirement para sa next level, which is sa liberation and mamaya pa. Okay? So, Myth the Myth, nakuha lang na title yan isa kong friend. Si Sing. One time na sabi ko sa kanya, may bago kong natuklasan. Ganito ideas. Sinare ko sa kanya. Tapos sabi niya, naiisip ko rin yan, pero yung sa'yo mas malalim, sabi niya. Tapos sabi niya, ano title mo yan? Sabi ko, wala eh. Gusto, ito lang. Ganito ko lang. And then yun, sabi niya, lagyan natin title. Yan, namin. So, yun. Nag-start na siya na maging ganun yung namin. Okay? I-treat niya siya ng parang ano, missing instruction manual na ano, hindi binigay sa inyo. The problem with our society is, lumaki ka, hindi ka binigyan ng instruction paano mabuhay sa mundo. Hindi ka tinuruan paano makipag-friends. Inayang na lang ng parents mo. Di ba? Hindi tayo tinuruan paano kumain na tama. Hindi tayo tinuruan paano makarelate sa mga kakilala natin. Hindi tayo tinuruan paano mabuhay ng tama ba? Di ba? So, para na lang nabuhay yung mga tao na hindi nila kine-question bakit ba sila nabubuhay, bakit nila ginagawa yung mga bagay-bagay dito sa mundo. Alam niyo, parang tinangay ka lang ng alon, ganun. Ganun madalas nangyayari. Okay? So, meron 5 chapters to. Sana abutin tayo. Hanggang 7 lang tayo eh. Okay? So, dahil hanggang 7 lang tayo, 3, 4, 5, 6. Usually, tigo 1 hour yan. So, kailangan ko siya i-squeeze. Okay? So, Chapter 1 deals with, world asleep. Chapter 2 is yung wake up. Yung world asleep, explain ko dyan at matututunan nyo kung paano yung mga tao natutulog. Alam nyo ba, hindi dahil gising ka, ibig sabihin gising ka talaga? O hindi dahil naka-open yung eyes mo, ibig sabihin gising ka? Ang gulo, no? Di ba dapat mag-gising, naka-open yung eyes? Hindi. Maraming mga tao, naka-open yung eyes nila pero natutulog sila. Mamaya malalaman niya sa sagot doon. Chapter 2, ayun yung, of course, dahil alam mo nang tulog ka, gigisingin kita, ang title niyan, wake up. Magigising ka sa mga katotohanan na dati hindi mo alam. Okay?
mga katotohanan na tinatago sa'yo. Tinatago sa'yo ng society, ng government, ng church, religion, ng mga tao, ng mga nagpapatakbo ng mundo. Chapter 3, ang title niya, Inside Your Mind, it deals with mga thoughts na nasa loob ng mind mo na wala kang control. Alam niyo yung feeling na mayroong boses sa loob ng mind mo? Nagsasabi na hindi mo kayan, or walang mangyayari sa'yo, mga ganon. Kaya maraming tao hindi ganon ka-successful sa buhay nila, or sobrang depressed sila, or lonely, dahil hindi nila na-control inside their minds. Chapter 4, in-explain na yung effect naman nun. Ano nangyayari sa mga taong walang control sa sarili? Usually, ayun yung nakakaroon ng mga problems emotionally. Magagalitin, irritable, lagi naiinis. Yan, mga effect. And of course, chapter 5 is you what now. So, ano gagawin natin ngayon? Alam na natin lahat to. Okay? Kasi, hindi kasi enough na alam mo yung information, dapat in-apply mo rin siya. Marami akong kilala mga intellectual giants, pero yung buhay nila, it sucks, wala silang pera, friends nila galit sa kanila, family nila galit din, hindi sila nakakontribute ng mabuhay society, pero matatalino lahat sila. Okay? So, ayun chapter 5. Oh, chapter 1 na pala tayo. In chapter 1,